I'm Ronella Cordel and welcome back to my YouTube channel. Sa hindi pa nakakakilala sa akin guys, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko to my YouTube channel. And guys, to this video guys, nandito kami ngayon sa bundok, sa tuktok ng bundok guys. Dito kami ngayon guys, look. Super ganda talaga dito guys. Actually, nag-shoot kami kanina dun sa baba. Then, hindi siya walang sounds, walang ting. Ayan guys, walang boses yung narinig namin kanina kasi naka-commute kasi yun guys. And look guys, how beautiful. Ang ganda talaga dito. Nandito kami sa itaas ng bundok. Pero kung sa ibaba, kita mo yung gaano sila kaganda dito. Tingnan mga bundok. Yung dagat. Pupunta kami mamaya dun sa dagat guys para maligo. Ayan. Ganda. Sayang yung kaninang video guys. Super ganda talaga dito. Makikita mo talaga guys. I-check mo. Yan. Oh my God. Super ganda talaga dito guys. Yung pagpunta mo dito guys, hassle talaga siya. Kahapon umulan. So, yung dinadaanan namin kanina, super madanlog. Super danlog talaga guys. And kung nakita mo kanina yung kasama ko kanina yung yan, nagkamang siya guys kasi hindi siya makapunta dito sa tuktok. Kasi super talagang dadanlog. Yan guys. Super danlog talaga. Kailangan mo talagang waterfall. Okay. Madaling activity guys. Super danlog.
Ginawa ko guys. Kailangan mo talaga pag bumaba ka dito. Baba ka dito guys. Mag-iingat yan. Super lang po talaga. Tignan mo yung nangyari sa live sa Hi! Ulan. Baba pa dyan guys. May kunti pang pababaan. yung nadali ko dahan-dahan ka lang makalawin sabi mo kasi umpis ka ng dalawang buwan uwan lang ng lalaki uy! Yalang ka! Ano yan? Uy! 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 Naundakan ka lang! Ano yan? Yung nasa pinaka. May ano dito dahil na no dinosaur ano Philippine eagle dito may kalapati tatanim lang don't put it in ayun yan nag-slide ano Namin guys. isang tanong parang nagdaro Super linis. Ayan guys. Ay, tingnan mo yun oh. Marami akong mga ano. Ayan guys, yan muna yung video natin ngayon guys. At ako'y magpapaalam muna. Bye bye bye.